Hello mga kabusing! We're back! So we are keeping the togas now. Nag-detach namin sa mga kalo. See, nahima na siyang ingon ana. Mga kakaluan, and then mga katugahan, and then anak pa na siya. Oh. And then amo nang gitangkan. So nanginana na siya. So that's it, and then ibutang na ko diri para amo nang gihatod sa among girintahan. We will return this one to the real owner. We rent this for 100 pesos each with price. Shout out sa nag-help Phil Chris for ng mga yokosipi number man ng kay mo. So muna siya. That's it. Pansit. Nag-fix sa mga toga. Then later on, we will fix the table, the modules. So this is after the graduation. Dahan pa kay trashes sa ako ang room. And then we will keep that and everything. So kung tiles na buak na guys. So that's it for today. Fixing the toga, keeping the toga to return kay Gerant rani namo. Say bye, Phil Chris. Bye. Say promote. Please follow, like, and subscribe. See you. Bye everyone. Bye.